Hello, magluluto tayo ng banana turon. Yan, may cover. May cover ng kalamay. Ayan po ang ating balot. May banana. Alright. Preparing. Time of preparing now. We need to slice. Yan. Lock it. So, ganyan ang buhay pag ikaw ay nagluluto ng merienda, nag-aantay ang mga kakain sa iyong luto. Ayan po, ating nahandaan natin mga bisita natin kasi may bisita ako sa labas, kaya nagpapaluto si Mrs. Kaya lahat kung kasi magluto ng ito, kahit overripe, pwedeng overripe banana. Kaya ako ayaw ko ng overripe kasi parang nadudurog. So ayan po, malinis ang kamay natin. So I clean my hands before the start. So yan po. Lagyan natin ng ano nga itong tawag ito? Kalimutan ko tuloy Yan. Mabango yan Okay. Let's go. Ayan po. Dandahan para maganda ang labas. Alright. Okay, let's go.